Ha? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? O, tingnan nyo ha. Nakabaan natin ng konti para makita nyo. Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, tinatawag ko sa Espiritu ng Panginoon Kristo ang taong nananakit sa loob ng katawan ng taong ito. Amen. Oh, yan. Babae ka lalaki. Amen. Babae ka lalaki. Ayaw mong salita. Kilala mo ba si Jesus? May takot ka sa Kanya. Kung may takot ka sa aking Ama bilang instrumento niya, tinatanong kita, babae ka lalaki? Babae ka ba lalaki? Hindi mo alam. Hindi mo alam kung babae lalaki ka. Ikaw mapilit ha. Ako ang nagpapasya sa'yo ha. Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Hindi mo alam. Matigas ang ulo ng katawan ng taong ito. Sa pamamagitan, magsabi ko sa inyo pangalan. Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? O paano yan? Wala na akong magagawa. Pinagbigyan kita. Kilala mo ba si Jesus? Kilala mo si Jesus? Ha? Wala may Diyos ko, bro. Kilala mo ba si Jesus? May takot ka sa Kanya. Babae ka lalaki? Hinto mo yung paa niya. Huwag mong pakalaman. Babae ka lalaki? Kilala mo ba si Jesus? Kilala mo ba ang Panginoon? May takot ka sa Panginoon? Babae ka lalaki? Hindi mo alam kung babae ka lalaki? O anong pangalan mo kung hindi mo alam? Mamamatay ka pag binanggit mo ang pangalan mo? O makita mo ha? Mamamatay daw siya pag binanggit daw ang pangalan niya. Hindi mo alam kung babae lalaki ka? Hindi mo alam? Mamamatay ka? Pag binanggit mo ang pangalan mo? Ha? Bakit nakakasunod ba yung pangalan mo? O sige. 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 Kalasin mo yung nararamdaman niya sakit. Tanggalin mo. Dalawang kamay. Pagbibigyan kita. Sige. Kalas! Huwag ka na magsinungaling yan. Saan ko nakatawa? Ubos lahat. Idikit mo yung kamay mo. Eh, hindi mo talaga kakayanin niya. Mainit yan. Hindi ko mo kaya. Sige. Tanggal! Mamatay po. Joke lang po yun, Ama. Sige. Tanggal. Ubos. Kilala mo ba si Jesus? Kilala mo ba si Jesus? Babae ka lalaki? Hindi ko po alam. Hindi mo alam kung babae ka lalaki? O anong pangalan mo? Kung anong pangalan? Diyos ko. Hindi mo alam pangalan mo? Ha? O hindi niya daw alam pangalan. Nakakapaso ba yung pangalan mo? Ano ka ba? Si Satanas? Hindi mo alam ang pangalan ni Satanas? O sino ka ba? Kalas! Kalas! O hindi niya daw alam pangalan niya. Hindi niya alam kung babae siya lalaki. Eh sino ba kaya tumilalang ng demonyo ito? Kalas! Pagbibigyan kita. Sige. Diyos ko, mamamatay po ako sa sakit. Tanggal! Tanggalin mo! Diyos ko. Tanggalin mo! Pag hindi mo tinanggal. Alisin niyo na po sa katawan ko, Diyos ko. Tanggal! Maawa na po kayo, Diyos ko. Meron ka mag Diyos ko ha. Tayo taga mga sinungaling. Mamatay po ako, Diyos ko. Ay, Tanggal. ako, Diyos ko. Tanggal! Diyos ko. Tanggal! Diyos ko. Uminit na! La! Uminit na. Umasake na si Rafael sa'yo. Kita mo ha? Yung paa niya ha? Ayan lang oh. O, kita mo. O, ayan o. Umiinit na. Ayan o. O. Tanggal! Pag hindi mo tinanggal yan. Kalas! Tanggal. Tanggalin mo! Diyos ko. Pag didikitin ko lang itong dalawa, iinit yan sa kanya. Okay. Sige, kalas. Tanggal! Walang iyakan dito, hindi pwede drama. Huwag ka naman sinungaling dyan sa loob ng katawan niya. Sige, kalasin mo. O, masakit daw, oh. No? Tingnan mo, nakita mo sa video? O, mainit daw, oh. O, mainit daw. Pero nakadikit lang niya sa kanya. Kalas! Umatake na si Rafael. Sinungaling ka daw. Pagbibigyan ko kayo mga anghel ko, tusukin mo sa loob ng katawan niya. Sige, tanggal! Tanggal. Sige, kalas. Gagaling na to, hindi pa. Gagaling na, hindi pa. Diyos ko, gagaling na po. Kailan gagaling? Mawawala na yung sakit niya sa balakang, ay sa balikat niya. Ha? Mawawala na.
Bakit ka ba iyak ng iyak at masakit? Anong masakit? Mainit ba katawan mo? Masakit po yung tusok ng kamay ko at paa. Masakit ang tusok ng kamay mo at paa mo eh. Wala naman akong ginagawa sa kamay mo. Nandito ako kamay mo. Hawak-hawak ko yung, ano mo, alas! Sakong. Sakong! Alas! Ang sakit po. Mataga oh. Nakita niyo po yan, naririnig niyo. Masakit na yung kamay niya. Paano yung kakamay niya? Nandito tayo sa sakong niya. Ito pa niya. Alas! Kakilala mo ba to si Celia. Celia? Magkakilala ba kayong Celia? Opo. Magkakilala kayo? Opo. Di tao ka? Opo. O sige, alam ko naman eh, nagsisinungaling ka pa. Dinudjuk lang kita kanina. Alam na, sinabi na. Kaya hindi mo mabagkis ang pangalan niya. Sabi niya daw, mamamatay daw siya pag binagkis daw ang pangalan niya. Ibig sabihin, hindi to demonyo. Tao lang to. Umiinit daw. Tingnan mo, natutusok to yung kamay niya. Sige. Lalaki ka, babae? Yung totoo. Painitin kita ulit. Opo. Babae ka, lalaki? Babae po. O sige, babae siya. Sige, wala na tayong problema. Nagpakilala na siya. Kalasin mo yung sakit niya. Tanggalin mo. Nagagalit ka ba na hindi ka kay Celia? Galit na galit po. Bakit ka naman nagagalit kay Aling Celia? Anong dahilan bakit ka nagagalit kay Celia? Anong dahilan? Aatake ulit sa'yo mga anghel ko. Maniwala ka sa akin. Pahirapan ka nila. Opo, sandali lang po. Ay, walang sandali-sandali. Bakit ka nagagalit kay Celia? Ayaw mo talaga magsalita. Diyos ko po. Sige, sige. Diyos ko po. Bakit ka nagagalit kay Celia? Masakit po ng kamay ko. Ay, hindi ko tinutusok kamay mo. Ito yung kamay ko. Oh. Manhid po yung isa kong kamay. Mamanhirin ko talaga yan. Minanhid din ng mga anghel kasi sinungaling ka. Bisa mo, nagmamadali sila. Bakit ka nagagalit kay Aling Celia? Anong dahilan? Anong kinaingitan at kinagagalit mo? Hindi kita pinapaklaman sa kamay mo. Ito yung kamay ko ha. Ito nga, dito lang kita inawak sa ilalim mo sa mo. Saan? Bakit ka nagagalit? Bakit ka nagagalit kay Aling Celia? Ikaw ba nagdasal dito sa kanya? Ano ba ginagawa mo sa mga balikat niya? Bakit sumasakit yung batok niya? Sagutin mo yung tanong ko! Yung pong ginagawa niya. Anong ginagawa niya? Wala pong kapaguran. Anong kawalang kapaguran? Anong dahilan yun? Ipaliwanag mo ano? Ginagawa niya po sa bahay at saka sa pamilya niya. Ano? Wala pong kapaguran ng sarili niya. Eh ano naman magagawa mo tong kung walang kapaguran? Bakit? Ikaw ba magbibigay ng pagkain nito? Hindi po. Ha? Hindi po. Eh anong dapat mong gawin? Alisin mo yung nilagay mong sakit sa kanya. Malapit ka lang dito sa kanila. Opo. Yung totoo. Opo. Babae ka. Opo. Bata ka ba? Matanda na? May edad na po. Bata ka ba? Matanda na? May edad na O po. sige, pagbibigyan kita. May edad na rin. Opo. O sige, kalasin mo yan. Nilagay mo sakit. Wala akong ginagawa sa kamay mo. Inaatake ka ng mga anghel ko. Sinungaling ka daw. Kalas. Ba't ka masasaktan sa kamay mo? Wala naman akong ginagawa sa kamay mo. Kalas! Ako, nandito na nga lang ako. Tignan nyo, kamay ko, silalim na oh. Sige, nakadikit lang yan. Kalas! Ay, Diyos ko, nalalambot na po ako. Para lambutin kita dyan sa loob ng katawan niya para magpa-ano ka muna, para uminto ka. Kalas! Sige, kalas! Diyos ko. Kalas! Opo, hindi ko na po kaya. O bakit? Wala naman akong ginagawa sa'yo ah. Bakit? Naano ka ba? Nainitan ka ba sa katawan? Hindi po, nalalambot po ako. Nahihina po ako. Ay, Diyos ko. Magbabalik loob ka na sa Panginoon. Humingi ka ng kapatawaran sa Panginoon. Diyos ko, palabahan niyo po ako sa mga kasalanan. Sa nagawa mo kay Aling Celia. Pangalawa. Ano sasabihin mo kay Aling Celia? Anong sasabihin mo? Ako naman po nagawa. Oh, kita mo, dinadaan ko na ito sa tako. Dinadaan sa sigaw. Tama na yung away ate, ha? Pakiusap bilang instrumento ng Diyos. Pagbibigyan kita bilang instrumento ng Diyos. Medyo nagpaparamdam ang aking anghel na si Ella at saka si Iya sa puso ko. Ang sabi nila, nagsasabi ko daw ng totoo. Kung hindi mo nabagabag ang puso ko, patay ka sa akin, pahirapan kita dyan. Wala na nga akong ginagawa sa'yo, ha? Ito lang mapapayo sa'yo. Alisin mo ang galit sa kay Aling Celia. Magpatawad ka, naintindihan mo? Tama na, ha? Huwag mo na siyang ginagamitan ng dasal. Kinukulang mo na siya, naintindihan mo? Tama na yan, ha? Patawan ka ng aking ama sa iyong ginawang kasalanan sa iyong kapwa-tao, naintindihan mo? Ibabalik ko ng katawan lupa niya, naintindihan mo? Palalayasin kita sa araw nito, naintindihan mo? Ama, Jesus, Amang Nazareno, pasatabi po, at humingi po ako ng gabay at basbas niyo upang bumalik ang lakas ng taong ito, at ang taong naman na nakasalod ng katawan nito,
ay tulutan niyo po kung palayasin na sa loob ng katawan ng taong ito. Sa pangalan ni Jesus at tinatanggalan ko ng bisa at kapangyarihan ang taong nagdarasal sa loob ng katawan nito. Sa pangalan ng aking Ama na si Jesus Nazareno. Amen. Gumising ka, Celia. Sabi mo in Jesus name. Sa pangalan ni Jesus. Nangyari talaga sa inyo, te? At saka hindi ko itataas yung paa ko, pati yung katawan ko, hindi ko gaganunin. Oo. Pero alam nyo, hinihiwa yung kamay nyo. Oo, kama at saka pa. Paa nyo, pero yung nakikita naman ni ma'am, pati ni Ryan, yung nasa sakong lang talaga kami nakahawak. Nakikita rin ang asawa mo. Anak mo. Kinakapa niya pa yung isang paa niya po. Oo. Nakaganon, kinakapa niya pa eh. Dinalaban niya eh. Oo. Hindi niya lang tinataas na ganun niya po, hindi niya Hindi ko maano. Basta ang nakita nyo lang, te, liwanag. liwanag. Itong liwanag nito, sinlaki ba ng tao? O higit pa? Parang ganyan din, normal na Liwanag. liwanag. Pero nakikita mo kami. Oo. Kita ko kayo sa pagpikit ko. Pero nakapikit ka, kita mo kami. Oo. Alam mo kung nasaan yung mga posisyon namin. Oo. Wala ka nakikita mga nakabantay sa amin, mga anghel ng Panginoon Wala Kristo. naman, basta yung liwanag lang. Saan yung liwanag? Nakikita mo. Kasi nakikita mo kami kahit nakapikit ka. Oo, sa paligid. Napaka... Paligid. Naintindihan ko na. Sabi ko sa iyo, Liwanag. ibig sabihin, ginamot po siya ng Panginoon, nagpababa ng anghel ang Panginoon Kristo. Pag-ilaw sa atin. May para tayong yung nasa kadiliman, nag-plus light. Ganun ba ibig mong sabihin? Oo. Liwanag, hindi ko mawalay kung ano yun, pero hindi ko masabing babae ako, hindi ko masabing lalaki ako. Naintindihan ko na kasi wala yung kaluluwa mo, kaya ka nang hina. Pero magaling na yung leg mo, te. Magaling na. Sigurado. Baka nagbibiro ka lang, ayaw mo na magpakabit. Dati po, pag gumanyan ako, Pinapatawa lang kita, te, ha? dati po, pag gumanyan ako, parang nahihilo. Ngayon, Ngayon, wala na sa... pantay na yung daliri mo, te, ha? Importante, gumaling ka. May nagdadasal sa pamilya. Ano masasabi mo sa Panginoon, te? Diyos ko, maraming salamat po. Sana Malakas ka po- na. Malakas na kami sa ano O tumayo ka nga, te. Baka sabihin, di ka nila pinatayo. Diyos ko, malakas na po ako. Tumalo ka nga. Kanina nanginginig ako. Talon nga kayo, te. Huwag niyo ako sundan. Oo, talon. Okay na? Kanina po nanginginig ako. Diyos ko, sana Okay na. po tuloy-tuloy ng Tuloy-tuloy na yan, te. Gumagaling. Maraming salamat po, te, ha? Salamat Lagi po kayong magdasal at manalangin, ha? po. Maraming salamat po. God bless.